Isang mapagpalang tanghali pala sa atin mga kapatid, mga kapwa ko small YouTuber, mga kapwa ko Bicolano. Sa tanghali nga pala ito mga kapatid, galing na ako sa aming barangay certificate para mabigyan po ako ng health certificate. Gawa nga pong kukuha po ako ng travel authority pauwi po ng Bicol. Ito po mga kapatid ng barangay namin, ayan po. At kumuha nga po ako nito. Ngayon nandito na po ako sa Barangay Tabon kung saan po ako kukuha ng health certificate. Ayan po mga kapatid. Yan. Nandito po ako sa Tabon mga kapatid. At kumukuha po ako ng health certificate at hinihintay ko lang po yung health certificate galing po doon sa doktor po sa loob mga kapatid. Kaya ito nga po, nandito ako sa hapon na to, sa tanghaling ito. Ayan po mga kapatid. Ito po ang lugar kung saan po ako nga po sa travel authority namin pauwing Bicol. Kasi uuwi nga po kami ng Bicol sa Huwebes mga kapatid. Ayan po. Ayan. Ayan po mga kapatid. Dito po ako ngayon. Sa center po. Nandito po ako mga kapatid sa center ngayon. At yung isa ko pong kasama nandun din po. Kukuha din po siya ng travel authority. Para sa pag-uwi nga po namin mga kapwa ko small YouTuber, mga kapwa ko vlogger. Ito nga po. Nandito ako ngayon. Kukuha po ako ng link. Hinihintay ko lang po yung papel na ibibigay po sa akin ng doktor para sa health. Ito pa ang lugar ng Kawit, Cavite. Nandiyan po yung dating munisipyo, nandiyan po yung dating munisipyo at nandiyan po yung simbahan. Yung blinag ko rin po dati mga kapatid kung saan pa ako kumuha ng aking AdSense pin para sa YouTube, yung sa Google pin ko. Doon ko po yung kinuha banda doon. Sako pa po itong lugar na to at yung lugar na po yun, yung way na po yung paganon, SM Rosario, Noveleta papunta pong ganun. Tapos yung way naman po yung pababa yung pag ganun po, yun nga po yung pauwi sa amin din kapatid. So mamaya naman po mga kapwa ko small YouTuber, bye bye po, mamaya na naman po, bye bye. Isang mapagpalang hapon nga pala sa inyo ulit mga kapatid. Ito po ay kadugtong ng aking kaninang vlog. Yung kumuha nga po ako ng travel authority para makauwi po sa Bicol. So mararating ko lang, galing po doon sa bayan ng Kawit, doon po sa Tabong kasi nandun po yung center mga kapatid. Ito na mga kapatid ang aking travel authority para ready na po pauwi ng Bicol. Ayan na po mga kapatid. Apat po itong kinuha ko mga kapatid na travel authority. Ayan po ang aking pangalan. Nakikita nyo. Ayan po ang aking pangalan. Ayan. Pangalan ko po. At ito naman po ay pangalan ng aking asawa. Ito po mga kapatid. Para naman po sa asawa ko. Ayan. Travel authority. Ayan. Tapos, bali, bawat isang ganito po ay, bali, ilang piraso ba itong papel? Apat ata to o tatlo? Apat. Tapos, ayan pa po, kasama pa yan. Kailangan pa po nito para sa pag-uwi ng probinsya. Tapos, ito pa po, mga kapatid, kailangan ipaserox mo ang iyong ID na nagpapatotoo na dito kagaling sa bayan ng Kawit. Ayan po. Tapos, ito po ang health certificate. Ito po ang health certificate mga kapatid. Ayan, health certificate na nagpatotoong hindi ka po positive. Ito na nga po mga kapatid, health certificate. Ayan, nakikita nyo po. So ito naman po ang isa pa, pangatlo.
na listahan ng uuwi sa amin. At ito pa po mga kapatid, pang-apat. Yan na nga po. At ito pa po. O yan. Nakikita nyo naman po mga kapatid. Ang listahan po. Bali, 5 po kaming uuwi mga kapatid. Mga kapako is YouTuber. Yan. Ang hirap po mag-asikaso ng papeles para po makauwi. Para lang umuwi ng papuntang Bicol. Ang dami pong hinihingi. Tapos ayan yung isang health certificate. Ayan, nakikita nyo naman po health certificate. Ayan. Ayan, mga kapatid. Ang hirap po. Tapos may kailangan isip pa po kaming papeles na kukunin. Yun naman po ay yung acceptance letter sa aming bayan kung saan po kami uuwi. Pinakukuha po kami ng barangay ID or kung wala man pong barangay ID kahit barangay acceptance letter. Yun po ang hinihingi pa po sa amin. Para ibig sabihin po na yung tinatanggap po kami doon sa bayan na aming uuwian kung saan man po kami uuwi na banda ng Bicol. So yun na nga po mga kapatid, marami pong nasikaso. Umalis po ako ng bahay ay mga 9 na ng tanghali, tapos nakarating po ako ngayon ay ito na nga 1. Past 1 na po akong nakauwi. Dahil madami nga pong kumukuha, madami pumipila, marami rin kumukuha kasi marami rin uuwi ng kanya-kanyang probinsya at may mga nagpapacheck up pa po ng mga bata, may matatanda po mga nagpapacheck up po kasi allowed naman po sa amin ngayon dito na yung pwede pong magpa-check up na kung may mga sakit-sakit po, yun nga po. Pero siyempre na doon pa rin po yung social distancing at higit sa lahat na doon pa rin kailangan maraming tanong kasi nga nagpapacheck up, ganun. Sa dito naman po sa pagkuha naman po ng health certificate, kung uuwi ka man po, marami rin siyang tanong kung ano yung sasakyan mo, private ba or public ang yung sasakyan, uuwi, banda. Tapos kung ano yun nga, kung ano yung sasakyan mo, katapos kung hindi ka expose sa mga, alam niyo na mga kapatid ko ano yung sabihin kung saan ka, hindi saka ka po bibigyan ng travel medical certificate para mag-travel po mga kapatid. So ayun mga kapatid, sa 24 na po, ayan tuloy na tuloy po ang aming uwi sa 24 kasi dahil mas maigi na yung maaga pong naaasikaso kaysa kung kailan yung oras na saka mo aasikasuhin. So ayan lang po mga kapatid, at sa hapon na po sa inyo mga kapatid, at maraming salamat. Huwag niyo po palang kakalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share, at huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawin. Sa akin mga kapatid, isang mapagpalang hapon po sa inyo, isang mapagpalang Lunes. Bye-bye, God bless you. See you mamaya po, may live LS po ako mga kapatid. Baka gusto niyo pong magpa-member po sa akin mga kapatid, pwede po kayo magpa-member. Kayang ika-offer po sa inyo once po kayo nagpa-member sa akin. Nagpa-join button po kayo mga kapatid, ay akin pong ibababa ang inyong mga bahay. Live man or silent LS po, at pa inyong playlist, at shoutout po kayo sa aking mga regular videos, ganun din po sa aking live LS, isa-shoutout po kayo. So mga kapatid, wag nyo na, member na po kayo sa akin kasi naghahabol pa po talaga ako mga kapatid ng aking threshold. Kulang pa po ang aking threshold para makasahod dahil na kulang pa po ako para makuha ko po yung $100. So ganun po mga kapatid, bye-bye po. Yung mga gusto magpa-member dyan, pa-member na po kayo mga kapatid. Salamat!